Blackpink na lang. Blackpink nga yan! Ba't ka sumisigaw? Bingis, guys. Akala ko. Blackpink. Blackpink na. Ayoko niyan! Ayoko niyan! Ayan! Si Leona parang may regla. May regla ka ba? Mama mo. Mao, tawag ka mama mo daw. Bakit? Sabihin mo nga to. Hindi ang utak. Nalis ka pa. Naririnig ka nila yung gali mo. Ano naman? Ang ganda ng galing, napakabait. Ang bait-bait ni Leona. Si Leona, ang pinakamabait sa lahat ng bata na kilala ko sa buong mundo. Mana sa ate. Si Leona, ang pinakamabait. Mama, ano mana sa ate? Mama, ang bla-bla-bla-bla. Andito kami ngayon sa hotel. Dahil sobra kaming napagod kagabi. Sino? Hindi ko kausap ko. Sobra kami napagod kagabi sa kakalakad. Ano ba yan? May tubig. Dahil sobra kaming pagod na pagod sa kakalakad kagabi. Late na kami nagising. Paano yung nagawa? Sali ka dito. Ano? Ay, hindi ko alam. Pawagig na ako. Kumbaga, napurga ako sa noodles dito.